welcome back mga ka-studio to another episode po ng ating restaurant mukbang. Nandito po kami ngayon sa Pilipog, Cordoba, Cebu. Kain po kami ngayon ng Unli Chicken Wings po sa Greenhouse Food Hub. Yun. So madami silang flavors dito mga studio, kaya itatry natin yung chicken wings po nila. So tara, pasukin na po natin sa loob mga studio para makain na po tayo agad. Let's go! So, ito po yung area lang mga studio. Ang ganda po. Malinis na malinis dito. At timing po na sa araw na to na nag-shoot kami, wala masyadong tao. Kaya hindi masyadong nakakahiya. Kanya to, diron mo yan? No? Ito na mga ka-studio, nakapag-order na po kami. Yung price po ng Unli Chicken Wings sila dito ay 249 pesos po per person. So kasama ko pala ngayon mga studio si Ace Tambay. Hello mga ka-studio. So siya po yung kapatid ko mga studio. Mayroon din po siyang FB page at saka mayroon din siyang YouTube channel po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ace Tambay po, puntahan po natin and please follow and please subscribe din po. Maraming salamat. Teka naman. So sa ngayon, ilan na yung subscriber mo ngayon? Nasa 11,300. So madami na din po yung nakapag-subscribe kay Ace Tambay mga studio. At saka ang ganda din po ng content niya is mga food vlogs din po. So ayan, bago tayo magsimula mga studio, pray muna tayo. Kay Lidoy. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Amen. Ano po, ato sa ipakita itong mga pagkaon. So unang-una, mayroon tayo ditong ito yung original wings to. Classic flavor. Ayan. So, mayroon din sila ditong cheesy classic kasi mayroong cheese. Ayan. Ito, Ayan, Joy. meron lang itong teriyaki. Yan o. Chicken teriyaki. Tapos ito, Sweet and spicy. Yan. Ito yung buffalo wings. Oh, yan. So, dito, mayroon din dito mga studio na price po, dalawang flavor po. Anong flavor yan, eh? Sour cream pala, tsaka barbecue. Ayun. Kalimutan namin mga studio kasi first time talaga namin kakain po dito sa restaurant po. Ito po ay located sa Pilipog, no? Pilipog, Cordoba, Cebu. So sa harap po ay Esquina Kugon. Sa mga taga Cordoba na nga wapa nag-ari, so why na to rin. Ang ilang name sa restaurant ay Greenhouse Food Hub. Saka meron din sila mga milk tea dito mga ka-studio. Oh, wala hindi pala tayo nag-order, no? Oy, pre daw sabi ng may-ari ng studio. Maraming salamat pala. Saka order tayo ng tubig. Oo. 2 tubig. Maraming salamat dati. So tara, mga oras na. Okay. Saan? Kasama tayo una. Aritas Classic. Yan. First bite mga ka-studio. Sarap. Ito po ay unli po. So meaning pwede tayong magdagdag kung anong gusto natin idagdag na flavor. Tikman natin itong teriyaki. You know?
Umbutin natin ito rin. Kaya-kaya. Hmm. Riyaki. Kain po tayo sa lahat ng nanonood. Grabe, panalo. Hmm. Parang kulang at ako sa kanin nito. Only rice din ba to dito din? Ah, only rice po? Hmm. Pati milk tea, ganun. Iced tea, no? Ah, iced tea lang yung hindi, oh. Ah, Hanli din yung french fries. grabe, habang yun rin. Ito mga tambay. Out. Mga studio pala. Spicy chicken wings. Tikman natin. Sarap kasi yung kuha nila ba? Mainit pa yung kanin. Tingnan natin yung spicy nga. Sweet and spicy pala. Sweet Mm. and spicy. Musin mo yun, spicy yun. Dito ako sa kuwan. Cheesy Classic. Mukhang maubos namin to mga studio. Mag-add pa kami. Ang sarap, no? Sulit po yung 249 pesos niya. Mm. Matagbaw juga. Oh, masuyo. Antayo ng rice. Kulang sa rice. Mm. Yan. Gurado eh. Sa gusto mo tilaw, di aanhin na mo diri. Mm. Tikman natin itong buffalo wings. Yan. May kunting ahang din siya. Buffalo Ano wings. balo? Gani. Kau gani? Oh, dalawa yun. Gani mo, tilaw po kani. Paluwi siya po. Pwede mo ma-request sa flavor. Mm.
Anong flavor to? Chocolate yung akin. Flavor sa chicken ba? How? Aw sa milk tea. Kasi yan ba? How sa chicken eh. Ano yan natin eh? Yung cheesy no, masarap din no? Add lang kami ng konti. Cheesy classic. Cheesy garlic. Ah, cheesy garlic deh. Maganda dito mga studio, kasama mo yung mga kaibigan mo, mga barkada. Tsaka mabubusog kayo dito. Urut din na. Unleaded po rice nila. Nag-add pala kami mga studio ng mga bagong kuhan po chicken, ayan no? Cheesy garlic tsaka buffalo. Ito yung mga napili namin sa mga flavors, 5 flavors na gusto namin no. Lahat po masarap pero ito yung pinaka the best sa amin ba. Ito po, rice. Nag-add din kami ng pangatlong rice na yan. Kapli nito rin. Sana naghurot na mo. Hindi ka makansing kuha na nito. Hindi kayo lugi yung kuhan, unli no? Tara, kain po. Ano? Ano po? Pasensya na po pala kayo sa ingay ng plastic po. Ganyan po talaga pag kakain dito ba no? Para safety ba, mayroong plastic talaga. Grabe, sarap talaga mga studio. Tatlong rice na lang. Cheesy garlic. At patay din. Ito naman, tikman natin. Pwede mo kadog cheesy garlic din. Okay. Tama din. Mayroon din pala silang Milk tea. milk tea mga kastudyo. Winter melon na.
Ito po yung winter melon. Yan, free po to. Binigay ni Kuan, ma'am. Ito rin po yung chocolate. Yan, maraming salamat po sa Greenhouse Food Hub sa masarap na kain namin po. Tsaka, nag-pray sila ng milk tea, no? Cheesy garlic. Cheesy garlic eh. Yan yung straw. Yan. Manatin. Ang kuha, no? French fries di, pag birahin ng French fries eh. Ito yung winter melon. Sa mga mahilig sa winter melon dyan, milk tea. Fries. Sarap din po. tayo. Crunchy na bunti. Gusto nyo? Tsaka yung price mga katambay. Mga studio. Sarap no? Anli dito. Mm. Fries, oh, sus. Tekong fries, ano? Barbecue to flavor to. Ito, sour cream. Sarap yung sour cream, no? Barbecue. Sabi? Mm. Gusto ko yung sour cream. Grabe, sulit talaga. Busin ko lang doon kanin ko dito. Kunti lang. Cheesy garlic, sir. Mm. Nice. Yan. Okay na kami din. Salamat din. Hayır. Tapos sakam. Pwede. Lang. Yung kanan, sige. Hmm? Sana ko. Ah. Rice at chicken. Hmm? Init pa. Sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Greenhouse Food Hub sa Pilipo, Cordoba, bira na mo dre. Testing na mo dre, guys. Lami yun. Atbang sa Sina Ugon, Hmm. Lapin Nagdalan, Lapit na po sa daan. Dami yung naubos namin, no? Gusto ko to mga suda dahil mayroong garlic man tsaka mayroong cheese.
Harap din yung barbecue nga fry. Abangan ka na, no? Jadi ko dapit ito dia. Dapat mabot na ako nandun. Dami di ba? Hati tayo. Nga, busin na rin. Kaya ba? Bukin na dito. Huwag po natin kalimutan pupuntahan yung kapatid ko mga studio si Is Tambay. Ayan, mayroon din siyang t-shirt. Oh. Is Shout out pala Tambay. sa nagbigay nito. Tita Mads Helen eh. Shout out, ma'am. Sorry. Excuse me po. Ubus na? Unala po. Dami din ubo. Tatlong rice. Daming chicken nun mga sunyo. Dami din pong price. Grabe oh. Sarap no? Napadami na naman kami sa kain. Sulit talaga yung 249 yung mga studio. So ayan mga ka-studio, tapos na po kaming kumain. Grabe po, ang dami namin nakain po. So ito po yung mga lagayan ng naubos namin, no? Marami mo po, tigay. Utang na rin. Yan, mga bukog. Mga bukong na nabili ng sus. Dami, grabe. So ayan mga ka-studio, shoutout muna tayo at magpapasalamat po tayo sa may-ari po nito. Mega shoutout po sa may-ari ng Greenhouse Food Hub. Si Ma'am Catherine at Sir Jusel. Maraming salamat po. So, shout out muna tayo. Hindi.
So once again po, yung Greenhouse Food na po located po sa Pilipog, Cordoba, Cebu. So dapit ra sa kuan eskina Kugon. So malapit lang po ito sa daan po. So shout out kay Karen de Armas Gilia, Saira Tuayon from Abu Dhabi, Rudelin Imperado, Mount Sinai, Lia May Takas-Takas, Franco Bagito PH, Card TZY, Mama Manzing at Family Blanker, Cara Lim, H&L Vlogs, Tajumikas Vlog, Mondre de la Cruz, Estrella Intuma, Cheryl Magno, Charles Sereno, Carlo Magtangob, Junjun from Masbate, Saili Iraw, Caridad Angeles, Honey Jane Monteron Raya, Sidik Siman from Iloilo City at kay Nanay Ging from Hong Kong, Court Maniego, Miranda Dubimer, Gida Lina from Albay, Gilbert Tagsip Official, Aldi Family from Bicol, MJ Y01, Walin TV from Iligan City, Alinir Palye, Mark Brian Ignacio, Roberto Pineda Manalak III from Pampanga. Ang last po ay Franco Family from Los Angeles, California. Shout out din po sa mga team boards at saka sa mga good boys. At siyempre po, shout out din po sa bibi ko dyan, si Shaira Marie Miranda po. Maraming salamat sa binigay mo sa akin. So yun na po lahat mga studyon. Sobrang enjoy po namin sa pagkain dito po. Ang dami naming naubos po ng studio. So ito lang ubusin namin. Magpasalamat po kami sa lahat ng nakasuporta po sa Bisaya Studio Channel. Bye for now and kita-kits po tayo sa sunod na food. See. Bye-bye.